buddy, nandito tayo ngayon sa isang lugar dito sa Albay kung saan makikita natin ang iba't ibang Christmas decors na kanilang linalagay dito o kanilang ginagawa every year. Buddy, nandito tayo ngayon sa isang lugar dito sa Albay kung saan makikita natin ang iba't ibang Christmas decors na kanilang linalagay dito o kanilang ginagawa every year. Bawat pagdating ng Pasko or bago dumating yung Pasko ay linalagyan nila ng iba't ibang palamuti ang lugar na ito. Ngunit sa nakalipas na 2 taon dahil nga nasa ilalim tayo ng pandemya ay naputol ang tradisyong iyon. Ngunit ngayon ay unti-unti nang bumabawi ang lugar na ito, ang lugar sa Pilipinas, ang iba't ibang lugar sa Pilipinas, unti-unti nang bumabawi at unti-unti na rin bumabalik yung mga tradisyong ating nakasanayan. At nandito tayo ngayon sa Tuwi Albay. So pagdating mo pa lang dito sa front ng kanilang terrace ay bubungad agad sa inyo ang napakalaking Belen, imahe ng Belen kung saan isinilang si Jesucristo. Yan agad ang bubungad sa iyo dito po sa front ng kanilang terrace. Siyempre kapag tuwing darating ang Pasko o kaya tuwing Pasko, hindi mawawala yung mga candies at crackers, yung candy cone, hindi mawawala yung lahat. Kaya dito sa lugar na ito ay nandito yung mga giant candies, giant candy cone, giant nutcrackers. Nandito silang lahat ngayon para magbigay aliw or magbigay saya sa ating mga anak or sa mga kabataang pumapasyal dito sa kanilang plaza. Sa kung ito makikita natin yung iba't ibang kulay at iba't ibang nagagandang mga parol na nandito sa may parting mga upuan or inuupuan ng mga tao pumapasyal dito. Dito sa gitna mga buddy, makikita nyo ay itong nagagandahang mga bitugang hugis. Hindi ko alam kung ano yung tawag nila dito. At ito rin yung kanilang center of attraction dito sa gitna ng kanilang plaza. So ating tingnan, ating libutin at tayo mag-explore para makita natin yung kagandahan ng mga disenyo dito. Let's go! Marami pa tayong i-discover, marami pa tayong pupuntahan. Samahan nyo kami mga buddy. Don't forget to like and follow our Facebook page, Travel to Bicol. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Travel to Bicol. Hanggang sa muli, I am Deji Kaka, your travel buddy. Bye-bye!
This is